Hey, what's up mga KaCoffee? Nagbabalik tayo sa ating channel KaCoffee dahil napapanahon ngayon ang usapang Miss Universe ay inalam na rin natin kung may natatanggap ba silang sahod. At base sa ating research KaCoffee ay nakakatanggap po ng monthly salary ang ating Miss Universe, kaya naman for this episode yan yung ating pag-uusapan. KaCoffee, kapag ikaw po ay nanalo bilang Miss Universe, lumalabas po na ikaw ay hired. Ibig sabihin po noon ay makakatanggap ka po ng sahod. Ang termino mo po o ang reign mo bilang isang Miss Universe ay isang taon. Ibig sabihin po, sa loob ng isang taon ay makakatanggap po kayo ng monthly salary. Sa totoo lang KaCoffee ay mahirap humanap ng datos patungkol po sa monthly salary na natatanggap ng ating Miss Universe. Kasi po, yung Miss Universe organization ay medyo tikom po yung kanilang bibig sa paglalabas ng detalye ukol po sa sahod na natatanggap ng ating mga Miss Universe. Pero sa ating research, meron tayong nahanap mula sa isang Spanish media organization. Sabi po sa article na ito, more or less ay $20,000 po yung monthly salary na natatanggap ng Miss Universe. Kung i-convert natin yan sa peso, ngayon po ang palitan ay 47.91 po kada isang $1. So i-times natin yan sa $20,000 ang monthly salary mo po. Kung ikaw ay Miss Universe ay tumataginting po na 958,200 pesos. Halos 1 milyon na ito KaCoffee at sa loob lamang po yan ng isang buwan. At matatanggap mo po yan sa loob ng isang taon. Kasama na po dito yung ilang kinita mo sa sponsorship. At ito ang maganda KaCoffee, kapag ikaw ay maraming nakuhang sponsorship ay tataas pa po ito. Karamihan po sa ating mga articles na nabasa ay meron daw pong bonus na ibinibigay sa Miss Universe at the end of her reign. Once po na natapos niya, nagampanan niya po ng maayos ang kanyang tungkulin bilang Miss Universe ay meron pa siyang natatanggap na bonus. Itong article na ating nabasa KaCoffee ay tumutugma din doon sa naging interview ni Pia Wurtzbach kay Boy Abunda. Though hindi niya sinabi kung magkano yung kanyang monthly salary, pumapatak daw po yan ng 6 digits KaCoffee, no? So medyo may kalakihan din yung natatanggap ng ating Miss Universe. For sure KaCoffee, sumagi na rin sa isip mo, papaano yung mga runners-up? May natatanggap din kaya sila? May mga articles din tayong nabasa KaCoffee na nagsasabing ang cash prize daw po ng first runner-up ay $3,000. So i-convert ulit natin ito sa peso, kulang-kulang 150,000 pesos po. Kung ikaw naman ay second runner-up, $2,000 yan KaCoffee. Almost 100,000. Not bad na ito KaCoffee, no? At base sa ating research KaCoffee, ang bawat finalist po ay nakakatanggap po ng tigwa $1,000. So kung i-convert natin yan sa peso, pumapatak po na almost 50,000 pesos na rin po yung mauuwi ng ating finalists. At bukod pa dito, yung mga products mula sa mga sponsors. Ito naman yung iba pang prizes na nakukuha po ng ating mga Miss Universe. For instance, si Miss Universe 2020, ito po yung mga nauwi niyang prizes. 1-year stay sa Miss Universe apartment. Nandyan po yan sa New York City. Naku, big time KaCoffee sa New York yan. Mahal ang cost of living dyan. Pero usually, meron ka raw ka-share dyan sa apartment na yan. Kadalasan daw po ang Miss USA. Makakatanggap ka rin po ng groceries at ang iyong transportation requirements ay sagot na rin po iyan ng Miss Universe organization at iba pong pangangailangan habang ikaw po ay nananatili sa Miss Universe apartment. Meron ka ring assistance, nandyan ang makeup artist, merong PA at iba pa. Siyempre KaCoffee, dahil ikaw ay Miss Universe, expected na ikaw ay laging nakapustura. Makakatanggap ka rin po ng 1-year supply of makeup, hair products, sapatos, mga damit, mga jewelry, skincare at napakarami pang iba. Kung inyo pong natatandaan, si Pia Wurtzbach noong nanalo po siya ay nakatanggap din po siya ng ilang scholarship. Bukod dyan KaCoffee, kung ikaw ay magiging Miss Universe, meron kang opportunity na makapag-model po kasama ang best photographers sa mundo at ito na po ang bubuo sa iyong modeling portfolio. Of course, nandyan din ang professional styling, nutrition, dermatology, and dental services. Dagdag pa dito KaCoffee, magkakaroon ka rin ng access sa exclusive events. Again, exclusive events gaya po ng mga premieres, screenings, casting at napakarami pa pong iba. At panghuli po, ang all-expense-paid traveling privileges. Pwede mong malibot ang mundo ng libre KaCoffee kapag ikaw ay Miss Universe. Kasama na dito of course ang hotel accommodation at ang pagkain mo of course wala ka nang sasagutin dyan KaCoffee. At alam mo KaCoffee, matapos ang iyong termino ay dito na po magsisimulang magsulputan yung mga endorsements. Naku, napakadami pong endorsement ang nakapila sa ating mga Miss Universe. Sa case natin dito sa Pilipinas, KaCoffee, ay kadalasan matapos ang term ng isang Miss Universe ay siya po ay nag-aartista. At magkano ang sahod ng ating mga artista, lalo na po kung ikaw ay Miss Universe. Napakalaki nito, KaCoffee. Actually, sinasabi ng ilan sa ating mga kakilala, no, para tumaas daw po ang iyong value ay sumali ka raw po sa mga beauty pageants. Kung gusto mong maging Miss Universe, of course, hindi basta-basta yan. Kailangan mo munang manalo sa Miss Universe Philippines. At nitong May 8, 2021 lamang, KaCoffee, ay nagbukas na po ang application process para sa Miss Universe Philippines. Baka ikaw na, KaCoffee, yung kanilang hinahanap. Kaya apply na po kayo. Narito po yung mga requirements para sa Miss Universe 2021. Dapat po ikaw ay at least 18 to 27 years old. Nako, kung ikaw ay 17 pa lang, antay-antay pa po tayo. At kung ikaw naman ay 28 na, hindi na po tayo pwedeng sumali, KaCoffee. Pero may mga beauty pageants pa rin naman po na pwede kayong salihan, gaya ng Mrs. World at napakarami pa pong iba. Dapat ikaw din ay Filipino citizen. Of course, ire-represent mo po ang ating bansa, so dapat po ikaw ay isang Pilipino. At least high school graduate, KaCoffee, ay pwede ka nang sumali. Hindi kailangan na ikaw ay college graduate. High school lang po ang hinahanap natin. Para po sa taong ito, base sa post ng Miss Universe Philippines, ay wala pong height requirement. Pero kadalasan, KaCoffee, yung lumulusot sa screening ay medyo may kataasan po sila. Siyempre, hindi tayo magtatapos kung hindi natin isa-shoutout, no? Pasalamatan natin yung masugid nating manonood at patuloy po na nagko-comment sa ating mga videos. Shoutout sa iyo, Renan Espineda. Bert Trocabo, shoutout. Kay Jeric Puffy Food, shoutout sa'yo. At sasagutin natin yan kung ano yung paborito nating kape sa ating future episodes. Kay Oynigor, shoutout sa'yo. At kay Police Senior Master Sergeant Rogelio Ruiz ng Rizal. Shoutout din sa'yo, Dan Lucio, John Mar Navarro, at sa lahat po ng mga taga Pulilan, Bulacan. Kay Altea Torrenueva at sa Torrenueva family, shoutout po sa inyo. Kay Pondong, kay DJ Magtoto at sa lahat po ng mga taga Northern Samar, maraming salamat po sa panonood. Kay Rob Kawayan, happy viewing sa iyo, Rob. Kay Reynaldo Malonzo, maraming salamat po. At panghuli po kay Joseph Alcantara, maraming salamat, Joseph, at sa lahat po ng patuloy na nanonood sa mga videos ni KaCoffee. KaCoffee, kung gusto niyo rin po magpa-shoutout, ay comment nyo lang po ang inyong pangalan dyan sa ating comment section. Comment down below, KaCoffee, at maging yung iyong YouTube channel, at babanggitin na rin po natin yan sa ating future episodes. At kung meron kang story suggestion, KaCoffee, may gusto kang malaman na sahod, no, as long as mahanap natin yung detalye na yan, ay gagawa natin yan sa ating mga future episodes. I-comment nyo lang po kung ano po ang inyong mga suhestyon. Samantala, dyan na tayo nagtatapos, KaCoffee. Huwag pong kakalimutan mag-subscribe. Click lang po yung subscribe at yung notification icon, KaCoffee, para updated ka every time na meron tayong bagong upload. Hanggang sa muli, magkita-kita ulit tayo. Paalam sa inyo.